baka ko! Wala ka ba? Wala ka ba? Long, uy, balik ka, Long. Ulit ko naman si Lolong, oh. Itago na lang ko sa pangalang Erna. Just call me Erna. Taga Boulevard, Davao City. From Boulevard, Davao City. Sulat ko sa inyong programa ang mga gapnod sa kinabuhi. I wrote my letter upon the situation. Your program, Stagnant of Your Life. Gusto lang na akong ipapaminaw sa uban. I want you to feel good. Ang akong wagas na pag-ibig. My love charing. Gadto kay Donkey. Lovey-dovey Donkey. Donkey is 69 years old. Tinood ka to. 69 anyos na siya. Nagkailami sa bar nga akong itrabahoan. Me and Donkey meeting each other in Iday Bar. Nagtrabaho ko sa It Begins. I work in a pub club. It Begins. Apan dili mo yun ang iyang anak sa among relasyon. But the daughter of my boyfriend, Donkey, 69 years old, is disagree. Hinungdang nagsugod ang gapnot sa That's why this is the story of the stagnant of my life. O gingon ani, hitabo. And this is what happened. What happened. Pagkagaling ko mo sa yawan ko. Kaya babes! Bayo babes! Bayo! Yes! Kanamay sayang yun! Maluya, chuka, di ko babes. Sabon ka, Bosing? Pakisa ko ba? Miss Kansa, Miss ng London, bago ka makita kong Bosing. Saga to, ikaw may magayo, ikaw matali sa ko dali. Okay, isa rin, boss. Ikaw matali sa ko, ikaw ba? Bakay ka. Mawala si madali mo, wag ganyan. May ko kaya kung hangin nga di ba, kita ikaw pa. Pagtaro ka. Sorry kay boss. Nasi kita, para magpuyo ka. Salamat kay boss. Pangloda. Babes, tali sa ko, babes. Saman, babes? Ay, sasway, ang ko na mo kan, be. Palapti ka na ko, hindi mong tibak, be. Mara ba di pintik sa Angry Birds, eh? Kabalo na ba ka sa kuha?
Ay, babes, mas gusto ni mo nga tumado na ito nga kung sa adi mo ba? O sa man mo kuyog na kasakuha? Ayaw, mahawa na. Saman, ano ba ano kayo mga customer mag-libos? Padala ko sa'yo sa kilan, boss. May pababawa na mo siya kapanguot niya awa niya. Hindi lang, boss. Sa mukha na niya, isa na siya, eh. Ganito nga, dadi ipakulatan sa kas bouncer ka si Joe Bertrand. Saman, sis! Sa Kolkata. Diday ko. Ginoo ko. Bawal lang mag-sinas, boss. Bawal mo sinilas din kahit yung kagulo. Ha? Nasukod mo lagi ka, boss. Nabinsyas na ba? Sa ba na imong binsyas? Para ba naglapok? Nagbinsyas kang abog. Ay, sa istorbo niya. Kati, boss. Babes, Babes. saan ba't ako gigot sa mga mag-ipon na ta ba? Sige, para kabalo ka nga lima kawati na lang makapirma. Di kan sa unti mo anak, di ba ito masulog? Ay, ako ni bahala ng kakuha na. Sige na. Boss, kaya pa ba niyo, boss? Brad! Naku, thirsty camel capsule na rin. Pagbutuman ko ang thirsty camel capsule. Upawon pa ko sa camel. Kikini? Sige na. Nagatuman ko di ka, anak, eh. Ay, kasi ka rin. Usama mo kulo ka rin. Ako'y bahala sa kuha na. Ngayon ka balaka na. Sige, sige. Masabado ka na. Oo, okay, tas Asa ba na yung mga kuya, boss? Wala na nagsakit, boss. sa mo kung okay ka, good? Brad, ay Ito ba? ako amo, Brad. Wait, sorry kayo, boss Richard. So, boss, bigyan ko ni boss. Banta lang kayo nagawa sa gate, Brad. Udahan mo ko pizza corno dali. Ayun na, Richard. Ayun na, kuha na. Pambabae na dito. Mamuya po na ibuto yung tumog din. Sige na. Naina ni mo, boss. Maula ka. Wasa na po yung maganda ang alias do. Dahil na po. Denver na po. Denver. Ha? O ba si pareho ka itong amigo naman si Not-Not. Jitro na po. Ha? Kaya, bes, pag-ilis ka, di na ko gusto manarbaho pagkadali sa 8 Games. Boss, ilang kumatang sa gawas, boss? Ay, pauli na dito sa inyo, Richard. Kaysa kasi mada na kang may uli-uli. Ha, kung may bahala na yung buka na yung busulto. Tamat, boss. Babe, sana, Richard. Dahil na sa kong mansion. Sa mali pa. Ay, anak, dali. Ay ko kami. Hubog mo siguro ako. Ayaw ko, nakasyat ko. Anak, Sama ba na yung giuban? Ha? si Erna day. Erna? Si Lolita nga kong anak. Isa man ka Erna. Bye. Uyab di ko si mo ang amahan. Unsa? Kabata. Mas kulang pang kahit kuani pa. Kunya ka ni mo ni mangi kuani mo Ay, na wala talaga ko naman. mo na nahus pa ng agya niyo runner ni. Amin na sana ka na magbutirada kong presidente mo. Wala akong tirada ka anak na ko. Dito na lang ako sa mas batanon. Kanawa pa ko ning bagdak aning mata. Bayan na oh. Runner ka, dahil runner ka. At least bagtat di ko. Kahit magiging bagdak ko, wala lang na-divide naman ang bagdak ni mo. Eh, nasunod dito sa kwarto. Lakaw na. Okay, sige. Salita. Saan pa, ha? Pakita gid yung pag-aadarit nimo, ha? Anak, di ba dadarit ko? Gikan sa imong gikang lolo, gikan kang angkol, gikan sa tanan na lang atong mga kalahian. Lahi ra gyud mo. Anak, ayaw katigala anak tugod kay katagin mong lolo nga si George. Lolo Jorge mo.
kay tanang dalaga sa ilang baryo sa unang Gilampurnas. Apat ka to lolo sa imong lolo nga si Alan. Ba't pinakagrabe ito? Tibok munisipyo, Gilukong. Mao na akong gingon sa imo, ha? Ha? Muti mo pangasahoon? Muti mo pa yun mo disbahay? Muti kwarta? Pwede ko gusto nga nako'y kabahin na nga ako ang kuwan, ha? Ako ang mana, ha? Ha? Ayaw ko ka na naa, ha? Ikaw gipad ako, di ka nga dili ka lang o tingkoy. Apan nga no daw, magay ka. Di ko gusto nga nako'y kahati nga. Nagtrabaho pa dito. Usa ka prostitute. Ayaw gigandana siya. Usa ka dancer. Dili na sa dancer. Usa na siya. Entertainer na siya. O, maura na. Ha? Kwarta na gyapon sa nani mo pa. Taro pa ko na imong ano, imong wrinkles ni mo, imong kunot oga. Mura cheeseboard o, mura nagdamahan. Sukat ka ni Padaw kipaginahan. Wala ko kalipay sa akong kinabuhay. Okay, kalipay? Kung sabi gusto ni mo. Talo ni kaginggoy na talo ni taman Jerry. Ay, Talo ka pap, ay. Mama na kaya Sailor man. Talo mga ina. Kung sabi gusto ni mo. Para ko nung uban. Kapag uman, Mag-jogging ka. Magdandagan ka dyan. Bingon ka, mama. masugot ka kabiyaan kong babae. Ano sabi ko siya maglalaki na lang akong pilihan? Ayaw pag mababae, binuangan sa kana. Hindi ka masugot, mapinayot talaga ko. Sige, magbinayot daw. Ay, bongga! Sige, ano sa ba? Kung gusto Gusto nga. ka ba ko kung tibay? Sige, tibay. Tiguang bayot? Pagsulti! Pwede ko gusto nga na ko'y kahati ng ako ang mana dire. Awaan na, bayana na. Gusto lang ko na ibat-ibat sa kukit. Ati man, magkulit ang katabang jay. Ha? Maura Japon. Pugsit Japon ayaw. Lalaki ng katabang, bayot ng katabang. Oh. Mapugsit ko na ayaw na. Oh. Ha? Ito pantay ka ng... Awa kay pabuhat. Gusto ka pamanahan sila, dili? Gusto. Ayaw pagbuhat sa kong gusto, ha? Pa, ayaw pang inala pa. Ikaw na na magbuhat dyan. Pa. Ako may di kwarta. Ganun ako may muluhod din mo. Anak na sika. Kung kasi may babae akong dalawang dili. Kung dahil ang pamahaw paniuntong panihapon ng babae. Mga pahimagas na nalimaw. Panibagas na niya. O sama. Pa, ayaw ko ka na pa. Ayaw kong ganyan na. Nalibat naman niya akong amahan. Sa kadagan sa akong uyab. O sama, magbuot ka. Kaya sa tadaan ng mana. Pa, di ko gusto. Biyahe na, bayana na. Biyahe kay... Di mo namin mulayas ko. Go! Bye-bye! Ako kumulayas ko, ako na ako mana. Ay, hindi na ako natagin. Kaluoy magbuot. Magbuot, maghulat ka. Kibinuangal na ka na bayana pa. Wala ka. Wala ka kabinuagan. Kibinuangal na ka na. Wala na pagmahal ni mo. Kamahal ko ni Erna. Tinak ko sa kinilo. Masawa kayo mabuhat. Dili ka na tinood. Tinood ka na. Dili. Dili. Totoo ka dyan. Ganun na sila ka, babes. Maulit na lang ko. Ganun man. Wala ka gusto mo anak sa kuwa. Grabe kayo siya pagtamay. Ako ba siya gusto ni mo? Magbuti siya. Sakit kay mga sinultihan ni mong anak. Sa pasaluhan na ako nga na kay wala masayot sila gibuhat. Pobre ako pero dili ko ingana ng pagkatao. O sa pasabot mo si kay nga na. Dili ko mangartay. Nabalo na ako daan na dahil na. Basta ako na bahala na matali-tali pisos. Ayaw ba?
makaya pa day ka, ha? Kaya na, sus. Nagatubad kong Tasty Camel Capsule. Sige na. Pag-ausasan ng secure na ito, kasama kayo. Sige na mabili, hindi naman doon. Sabot sa secure. Gusto ka mangipit mo rin sa ano. Ako ka ba tayo ngit-ngit pasakit transport dito hanapan. Ipabakitan kong kuhan na idulong. Talitili tama na ang paghilap. Muli na lang ko yun ba? Ginakatumad na rin ba kong Tasty Camel Capsule? Upo ko sa camel. Usaw na lang bulakaw ka. Ha? Lain kayo mo anak mo, nandiri lang ko. Ayaw na ako, di bala na ha? Sige na, tama na. Ha? Basta makaya makani mo, sure ka. Abangan, boss! Abangan! Kaya sabi na. Okay, ikaw bala. Ay. Saman. Tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na. Usap pa. Diyan ako, diyan ako. Usap man. Gusto pa ni mo, ha? Unsa man? Okay, diyan ako. Ay, unsa man na? Sunod dyan mo lang gidayon. Ito may konggat, sorry, may konggat. Ikaw kagitawa. Ikaw kagitawa. Tabang! Tabang! Uy! Tabang! Tabang po niya! Tabang! Ma'am Lolita. Na Richard? Na doktor. Kisabi tagtungod aning sinte. Ako, Dok. Dr. Lags. May buntag ni mo, Dr. Lags. May buntag. Ang imuhang amahan, usa na lang yun kawati ang wakapirma. Every 30 seconds, diya pa siya mamilok. Ang lisod na kayo. Ako na lang pagkuratan kay para mamilok. Dok, di na siya matabang, Dok. Sa? Di na bagid siya matabang. Gumula po nung Dali, Beke. Ikaw ako tabangon, be. Dali. Ikaw ba? Bantay ka lang sinan. Samanggi, Dok. Dali. Inani mong guli siya. Dali. Inani. Istoryahan na ito ng duha. Dito ito istoryahan sa itong opisina, ha? Dok, isulti na dali, Dok. Bitaw, Dok. Lahat, ikaw sa Sa ni Dok. Bodyguard ko, Dok. Bodyguard, Kakalay lang, ha? Nako'y ipakita si mo, ha? Nako'y ipakita si mo, ha? Ano ba na, Dok? Kalay lang. Kita ka, ne? Ano ba na, Dok? 60 caliber ni 45 rin na mo, ha? Magpabuto ko dire. Patyon ko ng inyong pasinte. Dok. Abi ba na ako mong pasyente na high blood? Ikaw naman nila. Sorry ka. Nana si isulti ninyo, Dok, pwede na kamalakaw. Wala naman yung kami mabuhatan eh. wala lang mabuhat. Ma'am Lolita, tama na sa paghilak. Hindi na ko makayong tanaw kong ama ng ina ni Richard. Ato sa may, nato na ko na isip pangalan ni Mugag, dali ba dito? Dok, na, Dok. Ayaw taon, Dok. Ayun ka, doktor. Ayun, Dok. Puto na ako 5,000. Ayun, buhay po ko, Dok. Buhay po ko, Dok. Ayun sa kong taluhan, Dok.
Wala, ako lang nag-istoryahon dito. Papaano ko resibo? Dok, ismarin ko, kikse ka, Dok. Ayoko, Dok, na. I-thanks lang ka na ko sa mga medisina. Palito di mo na. Palusot yung ka, Dok. May mo na isulat. I-text pa din mo na. Buhay pa ka, Dok. Iba na kung ginapatay. Bumalik ang hospital. Bumalik ka. Ayun, wala lang hospital kay. Kupaan ka ng ambulansya. Ato tagis PMC. Dito ta. Dito, dagang kayo pasyente dito. Malangan ka dito. Ay, hindi na. Tapos matiwasan ko dito. Saan mo lang ko ni Pang? Ay, ako ipabana dito. Saan mo na yung magikumot nga papel? Ay, gadi ada di bangun ko. Basta ko, Richard. Sige na, sayang akong sweldo di mo. Baga babaya akong ipangatag di mo. Maninood mo ka, sir, ang kaning report sa katigayunan, maadto kang Ma'am Lolita. Bisaya na, Chard? Bisaya na, Chard? No, gibisaya na nako, kaya di ba mo kabalog English. Wala yung panahon yung good. Maubang nga. Samtang, Ayaw pa! Ay, bibiyahe pa! Hindi ba kauin di mo? Pagani, paano ampay po na ni mo? Makuha ni mo mana. Padayon do. ang 1/4, kaingon kang, Kasama ba ni mo? Padayon do. 1/4 paingon kang Erna. Ano naman ang bayan ako? Wala mo dali ba? Di ba mo na asawa? Di na ako makmadawat. May rapod, kaya di ba ka naman parente? Ikaw ba? Ganyan na ka. Donki, di ko madawat anak. Di ko magdawat anak. Sige lang ako ba? Dapat Ako lang. ba nihatsaga na? Basta dili ko. Para na sa imo ang anak, dili ko. Basta ibuha ng pagkanan diha. Ihatag di ko bawa na ko, ha? Pa, ano yung nirapi yung mata pa? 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 Totoo man siguro rin. Pa? Pa? Oh, sir? Pa? Doktor! Doktor! Pa, okay na ka pa? Ay, lagay ko rin yung pagkanan kamuti ba? Pa, ayaw bibi. Pa? Pa? Doc? Bakit pa ko iputay ka? Kabalo mo, ari ha? Ang kinaboy sa tao. Pa? Pa? Agay! Pa? Tama na, gusto ko mapanaw ba? Ipapagapukawon. Kapag kayo ano una. Pa? Doc? Ang papalok, wala na ginawa, Doc? Pa? Pa, boy? Matataon pa? Sir! Kana nga yung babae dali na. Kaya yung babae dali na sa kuha. Ay, bakit pa ko? Ako na. Kaya naman. Ako hagyo. Ako hagyo ninyo. Ako hagyo. Usaman. Anak, pamina ko na kayo na. Erna, pamina, Lolita. Yung zaman pa. Ikaw, Erna, ayaw ka to sa doktor, ha? Kaya ikaw, Lolita. Masaman pa. Ayaw ka pa ilan na Lolita. Titirador ka niya, ha? Lagi pa. Sige na, maito na ko, mamatay na ko. Doc, ang papalok, wala na ginawa, Doc? Doc? Yes.
Panbilib ko ato kay mula hutay basta dala ang Thirsty Camel Capsule. Ako makatumar sa ato, uhawon pa siya sa camel. Dongki kung haing ka man karon. Lumingaw ko pag-ayo nimo. Naluoy ka na ako si Lolita o gihatag ra po niya ang mana. Huwag nahimo ming close friends na duha. Salamat kay Dolanday sa pagbasa ng akong suwat sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Hanto din hinalang inyong suwat magtatampo. From Boulevard, Davao City. Erna. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Akala ko, mabisa ng nakasanayang gamot ng anak ko. Akala ko, gagaling na si Bunso. Pero 4 days na sipon niya. Mami! Akala ko, Mas tumatagal ang sipon sa maling akala. Lipat na sa pambatang Neozep with Symptomex Formula. Doble bilis mo paginawa kaysa tubig at pahinga. sa Neozep, sipong 4 days. 2 days na lang. Thanks, Mommy! Pambatang Neozep, ang shortcut sa ginhawa. The average cold bout varies from person to person. Phenylephrine, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid ng Petron Engine Oil. Isang blow-by-blow update sa nagbabagang rush. Ito yung kanina ng Tagol, right? Pick up ng pasahero ang King of the Road.